patay mo. Ubas damay dagat. Hala na ng madako. Urot dati dati. Gon, okay kay boss? Yes boss. Sige boss. Boss. Aligro na boss. Aligro. Tugnaw naman kung pag-ligo-ligo dagat kay Aligo kay kuning kanya dagat boss kay kani. Amo bang balikan ko dito boss na okay mo day. Okay na boss. Naligo ko to. Oh, kani. Ito yung peko. Okay kayo. Okay. Okay. Delivery na. Oh. Kani dala mo ito kay Boss, kita na epekto boss. Dali lang kayo ka. Oh, boss. Oh, kami rin pang kami mo boss. Oh, si boss. Da. Bay, natadriron sa bye-bye kay Juan nang ningon akong enforcer nga. Ningon ng enforcer nga Juan nang ko rin mag-transaction tras bye-bye ko. Gari, uyogin mo pa rito sa TikTok. May driver to si Wapwa. Okay. Asa ko pre? Sige, uyogin ako rin. Bahala. Tala. Na. Isa to nga na to. Kalimut ko. Wang. Ah, dili si Mark to. Ako Mark. masuk. Ako tong ready na ba ka? Okay. Nah, kung sana, hindi nga angag mo ka diha. Mana nih bang? Oh, terlepas. Bayad. Asal bayad. Wah, manislah. Terus kami lagi. Ah, iya tuh. Kina. Oh, lagi na yan. Kina yan, tikas. Sige. Ikaw na bus kaya. Ikaw na kaya mo ikaw ha. Sige naman. Hoy, pulis na! Hoy, na iro! Ano sa ka? Pulis na! Oh, sino na boss? Hoy, nasaan ka? Naman din ang ka!
siya kay ikaw. Kini kay dat. Patay na kung kauban ng mga pulis. Dato ni kuan ni ron. Ako ano to parda, ako ano to lang putan. Pero patay na kung kauban labay sa dagat. Dago, durot labay sa dagat.